Hello guys! Kumusta na kayo mga friendship? I hope you're doing fine and today may another video na naman ako na isi-share sa inyo about my special um, weight loss program, and this is not a secret talaga. And nakita nyo naman guys, and I'm very happy and very glad to tell you na siguro mga more than 2 weeks, I've already lost about 3 kilos or 6 pounds na and I'm very happy for it kasi nga habang tumatanda raw tayo, yung mga metabolism natin is very yung parang mahina na yung metabolism natin. So I am very glad na yung ginagawa ko is nakakaroon ng result. Well guys, ito ginagawa ko in early in the morning muna. So ito muna ang pag-usapan natin early in the morning. So marami pa akong video about yung ginagawa ko, kung bakit naging very effective sa akin to. Hindi ako yung more on sweating, pero at least may ginagawa din ako para para sa dito nga pagpawisan tayo. So for the meantime, pag-usapan muna natin yung una kong ginagawa first thing in the morning. So syempre, pagbangon natin sa umaga, sabihin natin ko, syempre mag-pray muna tayo to say thank you to God na nagising pa tayo, at saka gabayan tayo sa mga nating ginagawa. So after that guys, before I eat my breakfast, nagpapakulo muna ako ng tubig. So ang ginagawa ko, nagpapakulo muna ako ng tubig bago ako mag-breakfast. Tapos ito guys, hanggang dito, hanggang dito siya, 2 cups na siya. 2 cup siya ng ng mainit na tubig, boiling water. 2 cup siya. Tapos ang ginagawa ko, eto, lemon siya, lemon. Ini-squeeze ko siya, 2 tablespoon ng lemon. At saka etong apple cider vinegar. 1 tablespoon ng apple cider vinegar. Ito nga, maubos na yung apple cider ko. Pero napansin ko guys, after na uminom ako ng 2 cups nito, hindi naman siya maasim, hindi naman siya gaanong maasim kasi maraming ang tubig. Pero at least nabubusog ka na. So, parang wala ka ng ganang kumain. Pero, ang ginagawa ko, syempre, kainom ko nito, ikot-ikot muna ako sa bahay. After 30 minutes, kahit hindi pa ako nagugutom, kumakain talaga ako kasi para magkaroon tayo ng resistensya. At saka, yung para bang, yung kasi inom pa ako ng gamot, so I need to eat kahit hindi ako nagugutom. So ang ginagawa ko, ako ng Quaker Oats, kasi maganda ang Quaker Oats. So yun ang inaano ko na Quaker Oats, mga 2 tablespoon lang, tsaka warm water kasi hindi allergy ako sa gatas. So ang ginagawa ko, warm water lang tsaka Quaker Oats, or ano ba yan, kahit anong basta hindi ako kumakain muna ng made of flour kasi nga ako mga guys, very ako sa tinapay, lalong-lalo na yung pandikoko. Very kasi may nagtitinda dito na Philippine mga tinapay na gawa ng Pilipinas. Masarap siya. At saka hindi ako nakakain pag walang tinapay. Pero ngayon kasi nag-start na ako sa weight loss program ko. Hindi na muna ako ng mga tinapay made of flour, like
pasta. Nag-avoid muna ako pati yung mga yung mga pizza kasi made of flour din kasi parang hindi maganda rin sa health ang white flour. So may mga head din, mga sila na hindi pwede. Yung parang so, kailangan kong i-support ang pag-weight loss ko. So, avoid muna ako sa mga pasta, mga made of flour na tinapay, or mga noodles, ganun. Actually, hindi naman ako fan ng noodles. So, walang problema sa akin. Kaso nga lang, from this time, yung tinapay talaga, talagang bread lovers ako. So, iwas muna ako para ma-attain ko yung gusto kong weight. Maging successful ako sa weight loss program ko na to. So, ito ulitin ko. Ito 2 cups of 1 water, tapos 2 tablespoon ng lemon. Parang nahati ko siya. Tapos, parang 2 cups na siya. Tapos, apple cider vinegar, 1 tablespoon lang. At saka guys, kasi ito 'di ba matigas yung lemon. So before niyo siya i-slice, anuhin niyo muna siya paggiling-giling hanggang parang lumambot na siya kasi parang maraming juice siya na lumabas. Kasi pag ito direkta mong hiwain, matigas pa siya. Parang konti lang yung juice na lumalabas. So, kailangan nyo muna siya. Yung parang palambutin nyo, giling-giling lang muna doon sa chopping board. Or kaya, squeeze nyo. Yung parang lumambot siya ng konti. Para maraming juice na lumabas. So, after that guys, na kumain na, after 30 minutes, nakakain ako ng Quaker Oats or kahit lugaw or whatsoever, or mas maganda guys, kayo ng kalabasa. Yung kalabasa nyo sa kanin, yung parang iluto nyo kasama sa kanin. Masarap yon. At saka very talaga ang kalabasa kasi dito sa Korea, pag nanganak ka, kailangan mag-take ka ng ng ginagawa nilang gamot na out of kalabasa nga, para pampalit daw yun ng tiyan. Pero sa akin kasi, ang laki kasi ng first born ko na baby, kaya almost 5 kilos na siya. So, malaki talaga. Kaya, hindi umepekto sa akin yung kalabasa. Kaya, pero, guys, maganda talaga sa katawan yung kalabasa. Subukan nyo. Tapos, maganda ring lugaw yon. Tapos, after that, guys, after nyong kumain ako, kasi umiinom pa rin ako ng mga gamot ko, mga medication. Tapos, mayroon akong, doctor ko, sabi niya sa akin, na uminom daw din ako. Kasi, ang pagtaba ng tao, it's either stress ka. So, pag hindi mo na manage ang stress mo, parang umaano sa katawan mo. Parang ang katawan mo ang suffer. So, ayokong mag-suffer yung katawan ko. So, syempre, nag-research ako nag-research. So, I finally found na ang vitamin D is very good pala sa ating katawan, hindi lang sa mga bones natin. Ang vitamin D daw is if ever na meron stress tayo or what, tapos nasasalud daw yan ng pag-inom natin ng vitamin D. So guys, ako ayan, may nagregalo kasi sa akin ng ito, niregalo sa akin ng 2 bottles. So, although may vitamin D ako, in-stop ko muna yon at ito ang ininom ko kasi ito may vitamin C na rin, may vitamin B1 tsaka vitamin D. So, parang halo-halo na siya. Maganda talaga sa katawan para yung parang ma-energize ka rin kasi may vitamin C na rin siya. Pampaganda rin ng kutis. So, ito muna ginawa. Multivitamin with vitamin D talaga siya. So, ito siya. Ang iniinom ko early in the morning.
para magkaroon tayo ng metabolism at saka yung alam mo importante yung metabolism sa katawan natin para yung magbo-burn tayo ng mga yung magbo-burn tayo ng mga calories ganong. So guys, sa sunod kong video, marami pa akong tatalakayin about sa weight loss program ko. So, I hope na subaybayan nyo ang aking weight loss program para din sa ating health, para hindi lang para sa akin, para din sa inyo, para maka-benefits din kayo. Kaya ako nang magre-research para sa inyo, sasabihin ko na lang sa inyo step by steps. So, hanggang dito lang muna guys. I hope na nagustuhan nyo yung video ko. Please like, comment, and share. Thank you very much. I love you all. Ingat!